Matapos ang matagumpay na pagkuha ng primordial rune, lumapit si Lin Mohan kay Lin Moyo. Hinaplos ang kanyang buhok at mahina niyang sinabi, Kapatid ko, kailangan ko nang makumpleto ang primordial rune. Hindi nakita masasamahan. Sa kaloob-looba ni Lin Moyo, gusto niyang pigilan si Lin Mohan, Nais niyang manatili ang kapatid sa kanyang tabi para sa karagdagang proteksyon. Alam niyang mas ligtas ito kapag magkasama sila ngunit, ramdam din niya ang hindi matinag na determinasyon ng kanyang kapatid. Kaya't kahit mabigat sa loob, pumayag na rin siya sa plano ni Lin Mohan. Sige, mag-iingat ka, tugon ni Lin Mohyo. Pagkatapos noon ay umalis na si Lin Mohan kasama ang kanyang mga pangkat. Lumingon si Lin Mohyo sa mga kalapit na human class user at walang alinlangan na sinabi, maaari na kayong pumasok sa dungeon na ito. Pagkatapos, tumalikod siya at naglakad papalayo. Kaagad namang nagsimula ang bulungan sa kanilang likuran, puno ng hindi makapaniwalang reaksyon. Ang big shot na yon. Hindi ako makapaniwala na nagbigay talaga siya ng primordial rune, sabi ng isa, hindi maitago ang paghanga sa kanyang boses. Magkakilala sila, at siya mismo ang nandito sa entrance para bantayan ang dungeon, dagdag ng isa ang pagpatay sa mga abyssal demons at dragon kind, parang wala lang sa kanya. Bawat galaw niya, bawat skill na ginamit niya, sobrang pulido. Nakakamangha ang dami ng napatay niya, sabi pa ng isa, halatang humahanga sa natunghayan. Nakita mo ba, yung mga kalansay niya, unti-unting tinatanggalan ng gear ang mga dragon kind. Malamang nagawa na niya ito dati, dagdag pa ng isa, punong-puno ng paggalang sa kakayahan ni Lin Moyo, ilang mga komento pa ang kanilang binitawan bago pumasok sa dungeon. Samantala, sa pinakamalalim na sulok ng abes, matatagpuan ang isang nakakatakot na malaking kastilyo na tila itinayo mula sa mga anino at karimlan. Sa loob ay makikita na nakaupo sa isang napakagara na trono ang Succubus Queen. Ang kanyang kagandahan ay tila mas maliwanag sa madilim na paligid, ngunit sa kabila ng kanyang nakakahalinang itsura, ang kanyang aura ay naglalaman ng malalim na panganib. Si Alice na nanginginig sa takot, ay lumuhad sa kanyang harapan. Aking mahal na Reyna, ako ay nabigo, pakiusap, parusahan mo ako. Ang kanyang tinig ay puno ng takot at panghihinayang, hindi naglakas loob na itaas ang kanyang ulo. Ipinatong ng Succubus Queen ang kanyang baba sa isang kamay, tila nag-iisip. Hindi mo ito kasalanan, ang lakas ni Lin Moyo ay lumampas sa ating inaasahan. Ako ang nabigo, huminto siya sandali, ang kanyang mga mata ay sumilay sa mga alaala ng laban, bago siya nagtanong, natapos mo ba ang gawain ibinigay ko iyo? Agad na tumingala si Alice at mumiti, nagawa ko mahal na reyna, nag-iwan ako ng amoy na marka kay Lin Moyo. Sa kanyang mga salita, may bahid ng pag-asa na kahit papaano ay makabawi siya sa kanyang pagkukulang. Napangiti ang Succubus Queen, halatang nasiyahan. Mabuti kung ganoon, ang marka ay mahalaga. Ito ang magiging simula ng ating laban. Sa mga sandaling yon, gamit lamang ang kanyang daliri, nagpalabas ang Succubus Queen ng isang naglalagablab na masa ng abyssal fire sa harap nila. Habang umiikot ang apoy, unti-unting nabuo mula rito ang isang magandang nilalang, isang magandang Succubus sa kanyang pag-usbong mula sa nag-aapoy na dilim, lumabas si Mina, agad na nagbabadya ang kanyang presensya, ang aura niya ay umaalingaungaw sa paligid, mas mabigat, mas malalim, at mas nakakatakot kaysa kay Alice. Kitang kita sa kanyang itsura at lakas na hindi siya basta-basta, may kakaibang kapangyarihan ang succubus na ito, na tila higit pa sa karaniwang mga nilalang ng abis. Pagkatapos ay magalang na yumuko si Mina, Dakilang Reyna, ano ang iyong mga utos? Tanong niya nang may respeto. Agad na sumagot ang Succubus Queen sa malamig na tinig, Pungunta ka sa Immemorial Battlefield. Hanapin ang space-time passage patungo sa itaas na layer. At habang nagpapatuloy magsalita, nagiba ang tono ng Succubus Queen, Naging mas matalim, ang mga mata niya ay kumikislap sa galit at pananibig at sinabing, ang huling utos ko ay sundan mo ang amoy at marka na iniwan ni Alice, at siguraduhin mong madadala mo dito si Lin Moyo. Agad na masusunod mahal na Reyna, mabilis na tugon ni Mina at nagsimula ng maghanda pa Alice. Sa likuran, bakas sa mukha ni Alice ang labis na pagkagulat at sinabing, Mahal na Reyna, hindi ba overkill ang pagpapadala kay Lady Mina para harapin si Lin Moyo? Napalitan ng malamig at seryosong aura ang mukha ng Succubus Queen. Kinukwestiyon mo ba ang desisyon ko? Sa takot, mabilis na lumuhad si Alice at inuntog ang kanyang ulo sa lupa, hindi mapigil ang manginig. Hindi mahal na Reyna, hindi ako mangangahas gawin yon. Ang boses niya ay halos hindi na maintindihan sa takot habang nanginginig ang kanyang katawan. Sumagot ang Succubus Queen ng malamig na nakakapangilabot, tandaan mo, Alice, ang mga desisyon ko ay hindi dapat questionin. Ngayon, maaari ka nang lumayas sa harapan ko. Sa isang pag-alo ng kanyang kamay, pinadala ng Succubus Queen si Alice na lumipad palabas gamit ang isang malakas na simoy ng hangin, at muling nabalot ng katahimikan ang Engrande na Kastilyo. Makalipas ang ilang araw, naglalakad si Lin Moyo sa gilid ng core area, taglay ang bagong mga kaalaman at kapangyarihang nakuha mula sa Immemorial Battlefield, Ramdam niya ang malalim na paglago sa kanyang kakayahan. Ngayon, tila isa na lang ang natitira sa kanyang mga misyon, ang Dragon Palace. Ngunit sa kabila ng lahat ng mga nakuha niyang kaalaman, hindi pa rin niya alam kung saan niya ito matatagpuan. Muling nakipaglaban si Lin Moyo kasama ang kanyang Skeleton Army laban sa mga halimaw malapit sa core area. Ilang oras ng walang tigil na labanan, bawat galaw ay pinag-iigi niya at sa wakas, naramdaman niya ang inaasam na pag-usad. Isang dilaw na liwanag ang bumalat sa kanya, hudyat ng kanyang pag-level up. Nang tingnan niya ang kanyang status window, makikita na siya ngayon ay nasa level 33 necromancer na may title na Dragon Warrior King. Lahat ng kanyang attributes ay tumaas ng limandaan, ang mga kasanayan niya ay mas kaunti na ang kinakain na enerhiya kaya ang kanyang skill consumption ay nabawasan ng 50% samantala ang kanyang strength, constitution, at agility, na dating nasa isang libo at 63, ay nadagdagan lahat ng limandaan. Ang kanyang spirit naman na nagtataglay ng dalawampung libo at anim puntos, ay tumaas pa ng karagdagang tatlong limandaan, higit na nagpapalakas sa kanyang kakayahang mag-command ng mas marami at mas malalakas na undead. Sa loob-loob ni Lin Mouyuk, Tuwang-tuwa siyang napabulong sa sarili. Tama nga, tumaas din ang aking divinity sa level 33. Ang mga attributes na nakuha niya mula sa pag-level up ay mas marami at mas malaki kaysa dati. Na parang sumasalamin sa bagong antas na naabot ng kanyang mga kakayahan. Sa status window niya, kitang-kita ang kanyang trait na Power of Divinity na ngayon ay nasa level 33. Nagbigay ito ng karagdagang bonus, lahat ng attributes niya ay madadagdaga ng 33% kada pag-level up. Ang epekto ng trait na ito ay hindi lamang sa kapangyarihan, ramdam din niya ang recovery speed ng kanyang stamina at spirit dahil pareho itong tumaas ng napakalaking 3,300%. Habang nag-iisip si Lin Moyo, napansin niyang ang kanyang gold-grade skeleton warrior ay umabot na rin sa level 33 katulad niya sa bawat laban at pagsasanay, naging mas malakas ito, at ang mga attributes nito ay tumaas ng napakalaki. Ang strength, agility, constitution, at spirit ng kanyang skeleton warrior ay ngayon umabot na sa labing walong libo. At ang skill nitong rage strike ay umabot na sa level 3. Ang skill na ito ay nagbibigay ng apat na raang porsyento ng personal strength damage at may cooldown na sampung minuto. Samantala, ang kanyang Gold Grade Skeleton Mage ay umabot na rin sa level 33. Sa kanyang status window, makikita rin ang pagtaas ng mga attributes nito. Kung saan ang strength, agility, at constitution ay umabot sa 4600 at higit sa lahat ang spirit nito ay umabot sa 23,000. Ngunit habang tinitimbang ni Lin Maoyu ang kanyang mga puwersa, napansin niyang unti-unti na rin nagiging kulang ang mga attributes ng kanyang mga skeleton. Ngunit kapag humaharap ito sa mga halimaw sa paligid ng core area, unti-unting hindi nagiging sapat ang mga attributes ng aking mga skeleton, bulong niya sa sarili. Pagpasok ni Lin Moyo sa core area, agad niyang napansin na hindi lamang ang mga halimaw ang may mas mataas na antas, kundi pati na rin ang tanawin ay tila nagbago. Ang hangin ay mas malamig, puno ng enerhiya at panganib, na nagbibigay ng kakaibang pakiramdam na tila siya ay pumasok sa isang bagong mundo. Pagkalipas lamang ng tatlongpong segundo mula nang siya ay pumasok, isang malakas na sigaw ang sumabog sa langit. Nagulat si Lin Moyo sa lakas na enerhiya na naramdaman niya, isang napakalaking halimaw na tila agila ang bumagsak patungo kay Lin Moyo, at sa isang iglap ang napakalaking tuka nito ay tumama sa kanyang bone armor, at ang lakas ng epekto ay halos kasing tindi ng mga atake mula sa Crimson Moon Demon. Nang mailaga ng atake ng higanteng agila, ito ay mabilis na umakyat muli sa kalangitan. Ang halimaw na ito ay hindi ordinaryo, may habang hindi bababa sa 7 metro at may wingspan na higit sa 20 metro. Ang laki nito ay pambihira sa mga karaniwang halimaw, na nagbibigay kay Lin Moyo ng pakiramdam ng tunay na panganib. Gamit ang kanyang detection spell, mas mabilis pa sa agila agad na nakita ni Lin Moyo ang mga attributes ng halimaw. Sa system window makikita na ito ay isang battlefield giant eagle na may strength na 80,000, agility na 40,000, spirit na 20,000 at physique na 60,000. Mayroon din itong kakaibang skill na rapid charge tier at ang trait nitong extreme speed ay nagdadala ng karagdagang banta. Dahil kapag mas malayo ang distansya ng pagdive ng halimaw, mas mataas ang pinsalang maaring idulot nito. Sa isip ni Lin Maoyu, pati ang mga attributes ng mga karaniwang halimaw dito sa core area ay umabot na sa ganitong antas. Hindi siya makapaniwala sa laki ng pagbabago. Ang mga kaibahan sa lakas at kakayahan ng mga halimaw ay masyadong mataas at ang mga halimaw na dating madali lamang talunin ay tila naging mga makapangyarihan ngayon. Samantala, habang ang Battlefield Giant Eagle ay muling umiikot sa kalangitan, handa na si Lin Moyo sa paparating na atake. Nang umabot ito sa 300 metro ang layo, mabilis niyang inihanda ang kanyang Slow Curse skill. Agad na pumulupot ang mga makapangyarihang pulang kadena ni Lin Moyo sa Agila, na tila ito ay nakakulong sa isang napakalaking hawla ng kapangyarihan. Kasunod nito, ginamit niya ang Soul Blaze isang nakasisindak na skill na naglalayo na sunugin ang kaluluwa ng target at magdulot ng nakababahang pinsala. Dahil sa epekto ng kanyang spell, hindi na nakapalag ang agila. Unti-unti itong bumabagsak mula sa himpapawid, nakagapos pa rin sa mahigpit na pagkakatali ng mga kadena ni Lin Moyo. Samantala, ang skeleton army ni Lin Moyo ay lalo pang tumindi ang lakas kapag sila'y magkakasama. Sa isang iglap, Nagpakawala ng kanilang malalakas na kasanayan ang mga skeletal warriors at ginamit ang mas lumakas na skill na Rage Strike. Walang awa nilang pinupunit ang katawan ng Agila. Ang miserableng hiyaw nito ay bumalot sa buong paligid, nagdadala ng kilabot sa hangin. Hindi rin nagpahuli ang mga skeletal mages. Sunod-sunod nilang binomba ang Agila gamit ang kanilang mga makapangyarihang spell hindi binibigyan ng pagkakataong makalaban o makalipad muli ang kalaban. Sa pagkakataong ito, sinigurado ni Lin Moyo na hindi na muling makakaangat ang agila sa himpapawid. At sa isang sandali, lumabas ang isang system notification na nagsasabing matagumpay nilang napatay ang Level 56 Battlefield Giant Eagle. Kasama ng tagumpay na ito, nakatanggap si Lin Moyo ng isang milyon anim naraan at walumpu na experience points. Kasama pa nito, nakuha niya ang isang bihirang starlight fragment, isang sinaunang bagay na nagtataglay ng kapangyarihan ng mga bituin mula pa noong unang panahon. Maari itong ipagkaloob sa mga alchemist o blacksmith upang mapahusay ang mga attributes ng kanyang mga kagamitan. Napasa kamay ni Lin Moyo ang isang asul na kristal at ito ay naglalabas ng banayad na liwanag. Sa kanyang isip, habang tinititigan ito ay may naramdaman siyang kakaibang saya at sinabing, matagal na panahon na ang lumipas, ngunit ito ang unang pagkakataon na nakatanggap ako ng kakaibang material mula sa Immemorial Battlefield. Ngunit ang kanyang ang saya ay agad na palitan ng pagkadesmaya. Ang katawan ng agila ay unti-unting naglaho, nahati sa libu-libong mumunting liwanag ng bituin na lumipad patungo sa kalangitan at tuluyang naglaho wala nang bakas na naiwan rito, na siyang labis na kinagulat ni Lin Moyo. Nang makabawi, tinitigin ni Lin Moyo ang mga kumikislap na liwanag na unti-unting naglalaho sa himpapawid. Ang mga halimaw sa core area ay nagiging starlight pagkatapos mamatay, bulong niya sa sarili, puno ng pagtataka. Walang bangkay, hindi ko magagamit ang corpse explosion para pumatay pa ng ibang halimaw hindi niya inaasahan na posible palang mangyari ang ganitong bagay. Samantala, sa gitna ng kanyang pag-iisip, biglang may narinig na kakaibang ingay si Lin Moyo. Isang malakas na aura ang bumalat sa paligid na nagbigay sa kanya ng matinding pagtataka. Ano ang nangyayari? Bulong niya, habang sinubukan niyang tukuyin kung saan nagmumula ang ingay at enerhiya. Sa gitna ng malakas na ingay, isang grupo ng Battlefield Iron Armored Beasts na level 56 ang biglang lumabas mula sa likuran. Ang bawat isa sa kanila ay nagtataglay ng kakaibang lakas. Lahat sila ay may strength na 85,000, agility na 30,000, spirit na 35,000 at constitution na 50,000. Bukod pa rito, taglay nila ang mapanirang skill na Slam. Ang kanilang mga mata ay nag-aalab ng galit at agresyon. Tila handa silang wasakin ang sinumang haharang sa kanilang daan sa isang iglap, mabilis na umatake ng mapangahas ang mga Iron Armored Beast sa mga Skeleton Army ni Lin Moyo. Nag-aalab ang kanilang mga mata sa kagustuhang wasakin ang mga kalaban. Subalit bago pa man magsimula ang matinding sagupaan, isang mas malakas na enerhiya ang biglang nakapukaw ng atensyon ni Lin Moyo. Ramdam niya ang bigat at lakas ng presensyang ito mula sa itaas. Sa di inaasahang sandali, nagpakita ang isang boss napatigil si Lin Mouyo, ang kanyang mga ugat ay tila humigpit at pumintig ng matindi. Nabigla siya sa nakita, isang battlefield serpent turtle, isang boss rank monster, na bumabalat ng mabigat na aura at kapangyarihan. Ang nilalang na ito ay sobrang laki at mas mabagsik kaysa sa mga nakalaban niya. Napansin ng serpent turtle si Lin Mouyo, at ang mga mata nito ay nagliyab ng nakakakilabot at may intensyon na pumatay. Sa halip na pansinin ng mga Iron Armored Beast, mabilis na sumugod ito kay Lin Moyo, tila hindi mapipigilan ang mabagsik na puwersa ng halimaw. Habang papalapit ang panganib, napatitig si Lin Moyo sa napakalaking Battlefield Serpent Turtle na sumugod sa kanya. Alam niyang mahirap ang laban na ito. Maraming mga skeletons ang mawawala sa labang ito, naisip niya, habang naghahanda sa hindi may iwasang sagupaan. Wala siyang ibang pagpipilian kundi lumaban. Kaya naman agad niyang pinalabas ang Gold Grade Undead General at sa status window, makikita na ito ay level 33 at kayang magkaroon ng Legion member ng hanggang 300. Ang General ay may Strength, Agility, Spirit na lima, limandaan at Constitution na 26,000 at ang mga skill nito na legend Heal, legend Strength Enang at Military Power ay mga abilidad na may kakayahang magpagaling, palakasin ang mga skeleton army, at pataasin ang kapangyarihan ng buong hukbo. Walang pag-aatubili, tinaas ng undead general ang kanyang staff at agad na nagkas ng legend strength enang, dahilan upang may kakaibang pulang liwanag na bumalat sa paligid. Ang makapangyarihang kasanayang ito ay nagbigay ng napakalaking pag-angat sa kanyang hukbo, nagbigay diin sa kanilang determinasyon at lakas. Sa ilalim ng pulang liwanag, ang kanilang atak, attack speed, custom speed, physical defense, elemental defense, at control resistance ay tumaas ng 30%. Agad na naramdaman ng mga skeletal warriors at mages ang bagong enerhiya at lakas mula sa buff na iyon. Ang kanilang mga mata ay kumikislap sa galit at pananabik, handang ipakita ang kanilang buong potensyal sa labanan. Matapos ang pagbibigay ng suporta sa kanyang hukbo, Humarap si Lin Moyo sa napakalaking battlefield boss Serpent Turtle, ang kanyang puso ay puno ng tapang. Handang-handa na siya makipaglaban sa malakas na halimaw na ito, pinapangako sa kanyang sarili na gagamitin ang lahat ng kanyang mga kasanayan at estratehiya upang mapanatili ang kanyang Undead Legends at makamit ang tagumpay sa labanan. Dito na nga muna nagtatapos ang ating kabanata mga kaibigan. Abangan ang susunod na pangyayari. Magkita tayong muli sa susunod na video. Huwag kalimutang mag-like, share, comment at subscribe kung na-enjoy mo ang video na ito. Maraming salamat.